Okay, welcome sa ating uh, Sunday school at uh, ang lahat na sa mga bahay at mga sa ibang lugar na nakikinig we glad that we have reached this day alam ko may mga mananampalataya na rin na siguro pinayagan ng Panginoon na makauna uh, at uh, mas masaya sila ngayon kaysa sa atin tayo ay dito pa ngunit patuloy ang ating komisyon commission to go and preach and teach all nations, baptizing them. In the name of the Father. So, atin na yan ang na mga naiwan dito, tayo na ang magpatuloy niyan. And how we are going to do it? We will have to ask God how to do it. Help us because at the rate things are, do are going on in the world, ay parang uh, mahirap na na magbalik tayo sa dati nating ginagawa. So, I am even beginning to feel that uh, ang mga facilities ng mga malalaki ngayon ay baka hindi na masyado magamit dahil sa sitwasyon na ito. Waitin natin ang uh, I'll be in Sunday School. Diyos at namin na nagbigay ng buhay sa lahat na may buhay sa mundong ito. Amin naman ikaw pinasasalamatan na ang nasimulaan mo na gawain noon pa ay nagpapatuloy hanggang sa ngayon. Kahit na mas marami ang mga lumalabag sa iyong mga patakaran, ang awa mo at ang biyaya ay nagpapatuloy pa rin. Naghihintay sa mga gustong Mapatawad sa pamamagitan ni Kristo Isus upang magkaroon ng kaligtasan uh, sa grasya mo at sa ibanghelyo ni Kristo. So we thank thee that uh, we are still around and uh, salamat sa mga doors na mga pintuan ng paglilingkupang ministeryo na nabuksan mo sa mga panahon na ito. At salamat din dahil sa mga sinara mo na mga pagkakataon dati dahil ikaw ay matalino na Diyos. You are an omniscient, knowing God who works, who is able to work all things that happens to us, to the church, together for good. For their good and for the good of all those who participate. We are offering this hour again as we continue to study prophecy na ito ay magiging instrumento na mag uh, uh, palapit sa amin sa iyo at mag-commit ng aming lahat na makakaya para sa pagluwalhati sa iyo at pagpaliwanag at pagpalaganap ng iyong kaharian sa mundong ito during this church age in Jesus name and in the power of the Holy Spirit. Amen. Okay, and open Bible for the world. Union. That is what God has been doing, Samundo, for uh, some, especially from Pentecost up to today. Andiyan na? No. Oh. Bakit nagsimula yan diyan Dapat. Okay. Uh, nasa event 11 na tayo. At ang event 11 ay pagbukas ng ika na seal. Uh, tingnan nyo yung atin chart niyan. Natapos na natin yung white horse, red horse, black horse. Yun ang apat na seal. Pagkatapos ang panglima ay doon sa taas. Ha? ano uh, pa? Pwede ma palaki-laki yan. Hindi. Yan, ang ika lima na seal. Natapos na rin natin yan. Ang opening ng ang ikalima na seal ay nakita yung uh, mga kaluluwa doon sa ilalim ng altar. So that means, ngayon ay nangyari din kasama sa itong seven months. So kung ang uh, apat na horses ay first seven months, at uh, nahirapan pa tayo kung binyo sa mga ibang kasamahan natin yan dahil hindi yan ang naturo sa atin. Ang naturo ay na yung apat na horses na yan ay sa year 1, year 2, year 3, year 4, year 5. Ginagano nila yan. So ang uh, ang ikaapat na horse yan ay halos malapit na yan dyan sa gitna. Hmm. Eh, sa atin pag-aral ay walang nangyayari sa mundo pa na parusan ng Diyos sa loob ng anim na taon na sumunod. So, seven months, yung uh, seal number five doon. O, ngayon, punta tayo sa dulo. Ha? Ah, atin, yan. Ang seal number six, ang layo, o. Oh. Ang ginawa kasi nila, ang seal number six, nilagay nila sa gitna. At ang seal number 7, nilagay nila sa gitna. Sa gitna ng three and a half years. At, oh, three and a half years. Makita natin yan mamaya. Kasi pag natin ang uh, ika na seal, ay armageddon na yan. Hindi pwede ilagay mo yan sa gitna. Walang matira. Astang, se, uh, astang dalawang witness, hindi na maka-witness. Basta sila, ano eh, madump, madali. Hmm? At uh, mabuti na lang na naagapan ito. Kasi hanggang sa ngayon, tinuturo yan. Sila Larkin, sila Schofield, Darby, Pentecost, Vernon Magi, Jan John MacArthur, haros lahat ng mga dispensationalist. Ang seal number 6, nilalagay nila yon sa gitna. Tapos exactly sa gitna ng tribulation period, ilagay nila ang seal number seven. So, kung nilagay mong number seven na seal, ah, trumpets, ang laman kasi, ang laman ng seventh seal ay pitong trumpet. And so, ang nangyari sa year four, uh, year dyan sa gitna, trumpet, nilagay nila yung trumpet dyan sa gitna, pagkatapos sa huling one and a half years, ay nilagay nilang vial. Ang ibig sabihin, ang anim na taon, pinuno nila ng Armageddon. Mm. Eh sana mga nakikinig sa atin ngayon, medyo pakinggan nyo naman kasi sino kami na magbago nito. Hmm. Ako, nahiya talaga ako. It took me a long time to become confident na ito ay ang gusto ng Panginoon i-reveal itong last days. I am that the scholar that I am uh, recognized. Ay, dito, hindi naman tayo dito. Wala nga sa atin ng doctorate sa theology dito. Eh. Hmm. At I am humbly appealing, let us stop teaching that the seal number six is open in the middle of the tribulation period. at do not teach that the seven trumpets ay binanatan na kaagad ang moong sa beginning pa lang ng second period. Ikaw e ng seven trumpets, ilagay mo doon anong gagawin ng two witnesses? wala na sila magawa. Hmm. At saka ang Israel, wala na rin na magawa. Kasi hasta sila, mabuhusan ng lahat na ito. Okay, so, manalangin muna tayo dito dahil I know I am approaching a very tight rope. Ito ay talagang turning point ito ng prophecy sa Revelation. Don't put seal number six in the middle and do not blow the trumpet in the middle of the, the, second half. Do not pour the vials sa six years na yan dahil pag i-pour mo yon dyan, ay lahat wala na. Hmm. Apat na beses kasi gin-describe ang Armageddon. And it is all at the end. Hmm. Walang apat na Armageddon. Kung hindi isa lang Armageddon, pagkatapos, unti-unti pinapakita ng Panginoon ang kasama ng Armageddon. Hindi niya dinidiretso kaagad sa Revelation 19. Ang battle talaga ay doon sa 19. But ang unang bahagi ng Armageddon ay nakita na natin sa seal number 6. Let us pray. Our Father, we know that we are approaching a very sensitive and critical part of our biblical prophecy. Especially the placement in the timeline of seal number six. We are asking for the help of the Holy Spirit to open our minds so that we will be teachable, especially because the idea of putting all of these uh, judgments in the whole for the whole world from the beginning up to the end of the tribulation period had been taught for thousands of years. And we know that we are approaching the end times, and when there are errors, we believe that it is time before the end that it be corrected. We are here to thank you for the privilege of starting this. Thank you for the Holy Spirit's guidance in Jesus' name. Amen. Okay. Ipaliitin mo yun, uh, paliitin natin yan kunti para makita natin yung uh, whole uh, page, para ma-explain ko ulit. Ayan. Blanko sa gitna. Hmm? Tingnan yung dulo ng puti na kabayo. Hanggang dito sa katapusan na linya sa, sa seal number 7. Ha? walang judgment na ginawa ang Panginoon diyan. Ang buong period na yan ay pinaubaya talaga ng Panginoon yon sa kay Antikristo. At kung itong Antikristo ay Arabo ito, dapat lang na ang Israel ay kanilang kalaban, mahigpit na kalaban. Ang mahigpit na kalaban, pinakamahigpit na kalaban ng Israel ay Ismael. Hindi yung Roman Empire. Pinipilit kasi sa atin eh, na ang tribulation period ay Roman Empire revive. Hindi na ma-revive yung Roman Empire na yon. May bago. Kaya nga, sa, sa, sa vision ni Daniel, eh, ang sumunod sa Greece is a diverse animal, different from the rest. Iba siya kasi sa Egyptian, kahit na ang Egyptian ay Arab. Ang Assyrian, Arab din yun. Ang Babylon, Arab din yun. Kung hindi man Arab, ay Islam. Kasi hindi naman ang lahat na Arab ay uh, may mga iba na Muslim na hindi naman Arab. Katulad ng mga Iran yan, hindi yan sila, uh, hindi yan sila Arab. Eh. Iba yan sila. Kaya lang, parehas ang ila religion. They are also Islamic. At kung bakit nag-Islamic yan sila lahat, it's because of Muhammad na siya ang nag-convert niya ng lahat ng mga kasamahan nila na from worship of many gods, ay binuo sila ni Muhammad. And uh, I believe Muhammad was really possessed by the devil to be able to write a book like that. Kasi sabi nila si Muhammad, illiterate yun eh. He has not gone to school na para talaga magiging scholar. Wala. And all of a sudden, when uh, he came out in the scene eh, nakagawa siya ng libro na yan, na grabe ka, ano, mahirap din gawin yung, uh, ano na yan eh, yung Quran, mahirap din yung gawin ah. Oh. Pero he was able to do it. Nagwa-wonder sila. Because he was only a robber. Ah, ah, si Muhammad na yan eh, nagabantay lang yan ng kanyang manakawan doon sa disirto eh. Hanggang napangasawa niya yung mayaman na milyonaryo na babae na yun na balo. At yun, na nag-finance sa mga visions. And then he began seeing visions, and he was writing it, and uh, I, don't, I don't know how he was able to do it. But if we believe that the Holy Spirit inspired the writers of the Bible, then we can also believe that Satan can inspire his agent in order to oppose the works of God. And it seems that the greatest opposition uh, to the seed of the woman is the seed of the serpent, the unbelieving Ismael, lahi ni Ismael. Kaya, uh, itong akin na banggit is a very, ano to, this is a very controversial statement. But I have been praying about that for 30 years na yun ang pinahayag sa atin ng Panginoon dito. That the empire, of the Antichrist, is going to be an Arab empire or an Ismaili empire. Hindi ba sabi sa kay Ismail? Sabi ng Diyos mismo ha. Si Kristo mismo nagsabi sa kay Hagar. Your son, you call him Ismail. Hmm. He will be a wild man. Hmm. His hand shall be upon every man. And every man's hand will be against him. O, ngayon, tingnan nyo. Sinong kinakalaban ng buong mundo ngayon? Terorista ng mga Arabo. At nobody can stop them. Not until the Holy Spirit is removed. Kasi habang ang Holy Spirit dito pa, ay hindi mapuspos yun. The Antichrist cannot be cannot become powerful as long as the church is here. Dahil sabi ni San Pablo sa 2 Thessalonians The church will have to be removed first. The Holy Spirit, the restrainer, will have to be removed. Then shall that son of perdition. Tapos sa Revelation 6 at saka sa Revelation 13, ay nakita natin that he will be empowered by the dragon. Dalawa sila ng false prophet. So, ang Panginoon ay nagbigay, binigyan ng Panginoon, pagkakataon itong Antikristo na ma- hawakan niya buong mundo. Kasi yun ang gusto ng tao. Eh. Ayaw nilang Panginoon. Eh. Ayaw nyo sa akin. I'd been taking care of this world for 6,000 years already. You'll never listen to me. I have taken care of the world during Noah's time for 1,600 years and all that man did around the world was defy my authority. Break my rules. Violence was their sin nagabot nagdating na sa langit. Kaya ang ginawa ng Panginoon, inubo sila. That was the first wiping out of all human civilization, the first one. Walo lang ang naiwan. And then started again and from then hanggang ngayon, ilan ang naiwan na loyal para sa Panginoon? Hanggang ngayon, kunti pa rin ang sa Panginoon, karamihan pa rin. And so one day, God is going to remove his children here and then allow the world to go and follow what the world has had been following all these six years. Antikristo naman ang sinusunod ng mga tao sa mundo eh. Sino ba ang nagkaroon ng oposisyon sobra? Did, can you hear of anybody opposing uh, uh Hinduism? Wala naman na nag-oppose yan eh. Wala naman na nag-aaway sa kanila. Pinabayaan lang kaya dami sila. Is, do you know of any movement that is trying to oppose the Buddhists? Wala naman na nag sa mga Buddhists. Eh. Kahit wala sila libro, buhay sila, wala sila libro. Wala sila prophet. Ang reliyon nila, wala nga na namamahala. Uh, sila lang, kanya-kanya lang sila. Pro-IRD, ano, pinabayaan lang. What movement is attacked? Uh, no, lalo na ang, ang Christianity na attack yan kahit ang lahat. But ang ang church talaga ni Jesus Christ, yung kawawa talaga dito sa mundong ito. Kaya nangako ang Panginoon, I will build my church. The gates of hell shall not prevail against it. Kaya mapagkatiwalaan natin ang Panginoon na magsabi, I will protect you until the rapture. Nobody can destroy the church. There will be a section of them that will be preserved alive. Tayo lang ang institus ang ano ngayon sa past. It's only the church na pagdating ng rapture, ay may maiwan ang lahat ng mga ma, mga buhay pa, ay maiwan na yan, di nila mamatay. Oh, the other uh, translation is going to be doon sa millennium, Nga lahat na lahat ng mga mananampalataya ay hindi na rin mamatay. Maabutan sila, madatnan sila ng uh, end ng millennial reign, and they will be all glorified in the twinkling of an eye. Tayo ang una, na twinkling of eye na ubos, ang pangalawa ay yung millennial reign. Sa Old Testament, ang twinkling of an eye, dalawa lang. Sa, sa Tribulation Period, ang twinkling of an eye, tinapon sa impyerno, dalawa lang. That is the false prophet and antichrist. Kasi hindi man mamatay yun, i-rapture yun sila papunta sa impyerno. Hindi nang adadaan yun sa place of torment. Yan ang sabi ng uh, Revelation 19. Kaya, alisin na natin yung lahat na events na ilalagay dyan sa six years. Okay mga pastors, especially those who are in fellowship with us, I appeal to you, do not put any judgment of God in the six years because this is the heyday period of the Antichrist nagsabi ang Panginoon, ah, gusto nyo, kalaban, ibigay ko kayo sa kay dragon, sa kay Antikristo, at saka, sa kay false prophet. One religion, one political government, under the dragon, ibigay ko kayo, siya mamahala sa mundo, and he will bring peace, prosperity, and unity. But that is a peace that is short-lived. Pagkatapos ng anim na taon, unti-unti ina, bagsak ng Panginoon. Seal number six. Seal number seven. Trumpet, seven trumpets. Seven vials dito sa dulo. Oh. Yan ang pinasalamatan ko sa Panginoon. There is, ito ay naghahanap pa tayo ng naka ano nito? nakadiscover Kasi medyo daw wala pa. Hmm. Kaya nang pinalabas ko ito, ang dami talagang nagsulat sa akin at nag-argue. Pastor, sigurado ka ba sa ginagawa mo na lahat na yan ay sa last five months? Sabi ko, yes, with the help of the Holy Spirit, we can prove it from scriptures. Not from commentators. Mahirap kung ang inaturo mo sa Bible, galing sa commentators, hindi mo na aralan kung hindi mo na check kung talaga eksakto sa Bible. Hmm. Again, review ko si Magi. Ang kanyang red horse ay uh, black horse at saka white horse buong seven years. Dikit-dikit nila yan lahat. Hmm. Ganon din lahat, halos lahat. Okay, patunayan natin sa Bible yan. Basahin natin. Sab basahin mo lang ang Revelation 6. Eh. Tapos na kuwan, tapos na tong four horses. Tapos, tapos na rin ang uh, altar. Doon na. So, tapos na yon. Ang altar sa langit, doon ang church. So ang church sa langit kasama sa ayon sa 24 elders. At kanina pinakinggan ko ulit si Vernon Magi conformi about that fifth. Ang fifth uh, seal na binoksan the church. Pero hindi niya nasabi nga ang Old Testament nga ng Jewish saints doon kasama dahil Matthew 27 ay hindi nila pininawalaan yan at nangyari yon Namatay ulit yun daw ang nabuhay sa kay Kristo, katulad kay Lazarus. Namatay ulit yun daw. Yan ang mga konsensus ng lahat ng mga... Uh, bakit kunin ng Panginoon doon yung mga kaluluwa pagkatapos isama niya doon sa Jerusalem, pagkatapos namatay ulit? Babalik naman sila ulit doon sa place of torment? Or pupunta sila sa ilalim ng altar? Kaya nga doon may altar sa langit. Okay, pakinggan natin ito kasi sunod-sunod ito. I'm, I'm going to be making comments at the same time. I beheld when he opened the sixth seal. Lo, there was a great earthquake. Saan mo ilagay yung earthquake na yan? And the sun became black as a cloth of hair. And the moon became blood. And the stars of heaven fell unto the earth as a fig tree casted her untimely figs when it is shaken by the wind. And the heaven departed as a scroll when it is rolled together and every mountain and islands were moved out of their places. Now tell me, is that going to happen in the middle? Wala na matira yan. Bakit pa maglagay ng dalawang witness? Biro man dalawang witnesses they were able to finish 1260 days of witnessing at napatay sila doon sa dulo. Namatay sila before Armageddon. Kasi kailangan, akyat sila sa langit, tapos yung bababa pa sila kasama ni Kristo, and then Armageddon. Kaya kung mo sila sa gitna, di doon sila inakyat sa langit, sa gitna, kasi dito sila sa gitna, kasi sabi nila, nagsimula daw ang dalawang witness dito sa umpisa. Hmm. Tapos sa gitna, inabutan sila nito. Hindi pa sila nakasimula ng witness. Wala nang mundo. Kasi itong first, ito yung first view of Armageddon. Hindi pa to Armageddon na Kwan lang ito, gina-flash lang doon. Armageddon is going to be, ito yung unang view. Ito yung pangalawang view. Ito yung pangatlong view. At pangapat, dumating na si Jesus. Gira na. At yan ay sa, sa ano na, sa 19 na. Hmm. Okay. Sana nakuha natin ito because I'm going to spend as much as time I may not be able to come back again para nga ituro lang ito. I'm glad that our uh, streaming is preserved. Nakita ko na ngayon. Mm. Streaming natin from July ah uh, from June 13 hanggang sa ngayon ay 17,000 na. Kaya pasalamat tayo sa Panginoon na yan na Natingnan nyo and the kings of the earth, and the great men, and the rich men, and the chief captains, and the mighty men, bandmen, and every free man. Ito na ang mga tao sa buong tribulation na nahawakan na ni Antikristo. Ten horns, buong mundo. Ang ten horns, buong mundo yun eh. Bakit sabihin mo lang ang ten, ten horns ay mountain mountains doon sa a seven ang seven heads and ten horns. Ang seven heads yan, ya yeah, idea ng lahat eh. Kaya nga problema ngayon eh, dahil ang dragon may seven heads, ten horns. Ang antikristo may seven heads din, ten horns. Ha? Pagkatapos, ang empire ay may seven heads din at saka may ten horns. Nagkaiba lang sila kasi ang empire wala krona. Ha? Ang dragon ay pitong krona. Ang Antikristo ay sampung krona. So, doon, dyan lang sila nagkakaiba. Hmm. So, biro mo yan ilagay mo sa gitna. Kasi kung ilagay mo itong sil sa gitna, yan ang mangyari. And this is not, hindi yan symbolic. Ang nababanggit dito ay talaga mangyari yan because God Uh, was the one who created all this. Ginawa niya itong mga bagay sa ika-fourth day. Six days. Siya lang ang may karapatan na magtapos nito. Oh. Kaya dito, sa ginawa ng Panginoon sa six seal pa lang, uh, ay nakita mo na yung mga tao nagtatago na. Nakikita na nila. Aba, nag-enjoy tayo six years under the Antichrist. E ngayon, ito na ang nangyari ngayon. Delikado tayo nito. Oo. Oh. And so they said to the mountains and rocks, Fall on us and hide us from the face of him that sitteth on the throne, and from the wrath of the Lamb. Kailan ito ilagay? Kailan sila makakita doon ang tulong ng Panginoon at ang Lamb? Hindi ba nakita na natin yan doon sila sa Revelation 5 and 6? That the Lamb is the only one qualified to open the seal. Hmm. Hindi mo pwede ilagay yan sa gitna for the great day of his wrath is come. Ano mag na yan eh? Who is able to stand? Porki, andyan yan sa chapter 6, ilagay mo rin sa gitna? Hindi. Kaya nga sabi ko eh, ang event, ang chronology, ang importante, hindi yung chapters. And uh, salamat dahil kami ni Kenneth dito, dito ang gagawa nitong presentation nito sa chart dahil gusto ko na ito mag maganda. By the way, ang lahat natin na chart dyan, na gina, ano, lalo na yung may kulay, kanya gawa yun eh. So, noon pa yon, Kailan yun? 2000 pa yun. 2000. Ginawa yun. Ito. Medyo magano tayo dito muna. Kung sa ilonggo ka, manikaw muna tayo. Magsiko muna tayo. Many commentators place this event at the middle of the tribulation period. We already concluded that God will not yet pour His judgment on the earth from the beginning up to the last five months of the tribulation period. The whole world will enjoy the prosperity, peace, and unity under the Antichrist for six and a half years. The only judgment that will come from God at saka ito, indirectly ito, will be what the two witnesses will do to those who would attempt to harm them. Yun lang ang uh, masabi natin na mangyari na pabor sa Diyos, laban sa kalaman. There is no other event in six years na galing sa Diyos directly para i- Banatan ang uh, mga kalaban niya. Hindi pa. Alam mo ang Diyos, marunong iya mag-schedule mag kung kailan talaga siya mag-birada. Hmm? Hindi ang katulad sa atin na kung gusto ka maganti, hindi ka marunong magdahan-dahan. Hmm? Ang ganda talaga yung dahan-dahanin mo lang eh. That is God, what God is trying to do because He is merciful, He is gracious, ginadahan-dahan niya lang. Pero pag dumating na talagang, bantay ka. There is no way of stopping when He is already uh, pouring His judgment. May nakapigil ba ng flood? Where was Satan when the flood came? Because kanya grupo yung pinatay. Hmm. Where was Satan in Sodom and Gomorrah? ng binuhos ng Panginoon. Nakapigil ba siya? Hindi ka tulad ng Diyos yan na nagbirada siya doon sa Egypt yan. Ilalagyan niya talaga ng itong pito, uh, asampo, dito lang sa Egypt yan, dito sa Gosin. Walang nangyayari sa Gosin dahil yun kanya mga tao. He knows where to put. Kaya sabi niya, vengeance is mine. Huwag kayo maganti, ako lang. Kaya kahit yung two witnesses was limited. Tingnan niyo, the witnesses, anong kapangyarihan nila? If any man hurt them, fire will proceed out of their mouth and devour the enemies if any man will hurt them yan ang kanilang kamatayan pero kung hindi man lang sila pakialaman hindi rin sila ano ini eh. Ang ibig sabihin basta walang lumapit sa kanila na magulo lang sa kanila o maghurt wala-wala man mangyangyari. hindi ah. ba minsan natako tayo sa aso kasi baka kagatin tayo pero kung ang aso nakita niya na hindi ka man lang yan threat yan, hindi ka man problema. Pero pag ano mo na siya, eh, dakmain niya ka. Hmm. So, ibig sabihin, kahit na may kapangyari, ang kapangyarihan nila, yan, nabigay din sa kay ano, yan, eh, Antikristo. Eh. Nabigay din yan. Makatawag din sila sa langit. Baka -ano rin sila ng apoy. Pero sila may limited dahil ang Panginoon kung magsabi, okay, gagawin nyo yan, bahanggan Bahang dyan. Ito naman yan, ang limit nila, Pabayaan nyo lang yung mga tao iyan na hindi naga. Mga pag, pagkakita sa inyo, kilala naman sila eh. Kasi ang, ang damit nila, camel hair eh. Pa, camel hair ang damit nila. Katula, ang ila uniform daw si John the Baptist. Hmm. At sinadya yan ng Panginoon. Kasi ang, ang uniform ni John the Baptist ay camel coat. Ang dalawa na yon ay camel coat din sa kanila. Hmm. Kaya sabi iba si John the Baptist at saka si Elijah. Iba naman si Moses at saka si Elijah. Hmm. Alam naman natin yan na they are saints of the tribulation period because hindi ka pwede mag-import ng witness from another dispensation. You have to get your witness from the mortals na kasama mo. So the two witnesses were saved in the first part. Binigyan lang sila ng kapangyarihan sa second part. Dahil ayaw pa ng Panginoon, nabugahan nila ng apoy yung iba dito sa first part. They begin in the middle. Kaya mahalaga kung saan natin ilagay yung event. Kasi kung magkamali ka, ang resulta, iba eh. Katulad yan ng jigsaw puzzle eh. Nalala ko nang pag-uwi ko dito, sa kaya ko sa barko, it took me 18 days from America to Manila. Hmm. Una kong land na nakita, Marianas. After 14 days, wala akong nakita na island from the Pacific. Nawili namin ang aming sarili doon kasi walo lang kami ang pasahiro kasi ito was a freighter. Walo lang ang private na cabins. Hmm. So may malaki na mesa doon. May malaki na pasol na isang sako ang laman. Hmm. So, ibuhos mo yan dyan para pariyas ang kulay, para pariyas ang kurti. Sabi sa amin ng nagaano doon sa barko, sabi niya, subukan nyo kung pagdating nyo sa Pilipinas, mabuo nyo yun. yun. <laughs> oh, <but soul>, right? <laughs> <laughs> Hindi talaga namin nabuo yun eh. Ang iba gagising, tanghal-ao, ah, oh, tanghal, ah, ah, tapos kunit na connect. Kasi, mali, pag mali lang yung isa nga malagay mo, sira na, hindi mo na ma, ano hindi mo na ma, ano. Kailangan talaga ang lahat na kanto mo na gawin mo lahat na kanto. Tapos ang lahat na, mahirap, and that is revelation. Pag hindi mo matuldukan, hindi mo maturo yung event, ay talagang uh, mess up ang puzzle. Hmm. Okay. Balik naman tayo. Kita niyo, iyon lang ang magawa ko kasi eh. kasi hindi ako expert. Yan ang ginawa ni Kenneth. Yeah, yung blue ang akin. Kaya ko yung gawin. <laughs> Kita niyo yung blue dyan sa baba. Akin yan nilagay dyan. Pwede pala malagyan eh. Hmm. So natututo na rin ako. Yan ang fifth trumpet. Yan ang fifth trumpet. Ah. Kasi mahalaga yung ano eh. Ah, mahalaga yan. Ang seal, dyan sa taas, pagkatapos sa fifth trumpet. Okay. Ah, balikan natin yung, uh, ayan Oh. No? Mm. Ang fifth trumpet, eh, hindi ko nalagyan. Ang fifth trumpet, andyan, no? tingnan nyo sa may uh, ilalim ng mga... Uh, may trumpet pala ikaw, Kenneth, no? Ako, yan lang nakita ko ng trumpet, eh. Daw kidlat mo yan. Mali. Pro kidlat. Ang, ang daw kidlat nga nagaganon, trumpet yon Ayan, no? Na, ayan, ta, trumpet daw... Daw so far, yung... Uh, <laughs> yung trumpet. <laughs> Kita nyo yung fifth, fifth trumpet. Ayun, na, paglabas ni Abaddon. Grupo niya, mahalaga yan eh. Eh, ang fifth trumpet doon sa dulo eh. So that means, ang seven trumpets ay lumabas pagkatapos nga ang seal number seven ay binuksan. ba diba? Binuksan ang seal number six. Andiyan, no? Sa 17, andiyan din yan. Seal number six. Oh. Chapter six, 12 to 17, binuksan ang sixth seal. Saan binuksan? Diyan sa last five months? ah Bigyan natin time muna yung mga kapatiran natin na natuto na ng iba. Ang gusto nila ay lagay yung seal dito sa gitna. Hmm. Sa gitna, iba, isa lang ang evento nalagay ng Panginoon, yung dalawang witness. At yun lang sila ang nakagawa, nakagawa ng damage sa mundo at hindi lahat eh. Kasi pagkakita ng iba na pag awayin mo yon ay binubugahan ka ng apoy, lalapit ka pa? Ay, huwag ka lalapit dyan. Mamaya mabugahan ka ng apoy, lagot ka. O kundi sila na lang ang nagaiwas, hindi naman sila naghahanap ng ganun eh. Inabantayan lang nila. They, they preach the everlasting gospel. Fear God and worship Him. Ah, sila yung naguna. And then finally, sa doon sa dulo, nga malapit na, uh, umikot ng buong ang angel, umikot na sa buong mundo, sometime around that. Kasi kung mag-ikot siya sa buong mundo sa simula, isturbo siya eh, sa ginagawa ng Antikristo. Kaya hayaan mo talaga sila. Let them enjoy. There is six years. Anyway, sigurado naman yan eh. Di ba? Si David, ganun eh. Sabi ni David sa isang sam eh. How are the pagans and the heathen increased? Bakit sila dumadami at lumalakas? Ah? Ang sagot naman ng Panginoon, siyempre, pinapataba yan para litsunin. Eh. Di ba? Hmm. Pinapataba. For the judgment. Kaya huwag ka maingit yan. Patuloy ka lang sa paglilingkod sa Panginoon. Hayaan mo lang yung mga masama na umaasin. So, kasi ang ila pag ascension yan, ay wala kat, wala yan wala wala patutunguhan yan ascension so, uh, sa insinso sa impierno ayun ang abuti nila doon so wala wala future yon okay so ang seven trumpets jan na blow hmm. ang seven seven seal jan din na buksan hmm. at saka ang Fifth Trumpet ay yung ating time reference. Kasi paglabas ng Fifth Trumpet, ay lumabas itong, uh, uh, okay, maabalik muna tayo sa ating six seal. Okay, so puts the rule of the Antichrist and the whole world under the series of divine judgment. That is the last month. Okay, ito na yung akin nabanggit pala. The seeming triumph of the Antichrist and his followers for six and a half years may attract more people in the world. Biro mo unang taon, seven months, tanggal ang lahat ng mga ISIS, tanggal ang lahat ng mga revolutionary. Believe sila ngayon. At mabuti naman, ang isa sa atin mga interns dito sa, sa, sa estudyante, siya nga nagapakinig. Hindi ko nabanggitin, baka lalaki ang ulo siya yung nagsabi sa akin, Pastor, hindi kaya na ang Antikristo na tamaan dyan ng Red Horse? Hindi kaya nga siya nasaktan? His wound, deadly wound. Hmm. At nakita ng buong mundo na siya ay na emergency. Fighting against the rebels. Pagkatapos, He was healed. Sino kaya nag-heal sa kanya? Divine healing kaya yon? Sino nga ang isang makaheal din? Demonic healing yon. Satan was allowed to heal him and then when he got healed, he rode again on his horse and kept on uh, doing what he was doing, conquering and to conquer. So, nabanggit doon sa, 17, sa 17 ng ano, na his wound, Uh, his deadly wound was healed. And the whole earth was amazed. And they worship him. And they started submitting to the 666. Kaya ito na ang umpisa niyan. Dami talaga as mga Hudyo. I believe more than 90% of the Jewish people sa unang period pa lang. Kung hindi, kaya lang sa unang period hindi pa sila nire-require So, the Jews were not required to have 666. But the rest of the world, pag wala ka 666, patay ka. So inalaw ng Panginoon yun. This power to overcome the saints is very short. But their end is eternity away from God. Pag ikaw ay nadali na matatakan, wala ka na pag-asa. So the camp of the saints had already been a small minority in every dispensation, but eventually will overcome. <clears throat> Itong seventh seal, binuksan. So, pagbukas ng... Sa okay, ang seventh, ito ng event number 12 So, tapos na tayo sa opening ng sixth. Saan nga binuksan ng sixth? Sa gitna. Sa gitna ng second half? Hindi, sa dulo ng second half ang pagbukas ng six is almost uh, simultaneous with pagbukas ng seven. And so, kung ang event 11 is the opening of the six seal, event 12 is the opening of the seven seal. At pagbukas ng seven seal, posisyon ka agad ang seven trumpeters. Dala ng trumpet. Uh, and they were getting ready to sound. Okay. So, sa Revelation 8, natapos na tatakan. Eh? Sa 7 kasi, tinatakan yun eh. So, malapit na talaga. Kahit ang pagtatak ay doon na sa malapit yon Napag-aralan natin yan. When he opened the seventh seal, there was silence in heaven about the space of half an hour. Grabe na ka, ano na? Grabe yan na silence. Ibig sabihin, alam na ng langit kung anong susunod dyan. Kahit ang langit ay nagbabantay, ha? lagot kayo na dyan sa mundo. Hmm. Okay. Hindi ba? I'm sure na kung tayo ay nakakita, kahit ng mga wild, wild west, nga nagbibitay sila ng mga tao, ng mga kriminal. Di ba? Ginalagyan nila dito, tapos may nag-upo yan dyan, nakaganon. Tapos sipain yung, uh, ano, habang uh, nakaganon yan eh, natabunan yung ulo. Okay, habang hinihintay yun na sipain, may nagsasalita kaya? Kasi hindi alam kung kailan sipain eh. Nandiyan na nakaposisyon na eh. Pamilya niya, pamilya niya, tahimik lahat. Hmm pagsipa na doon na sigaw ang tao. Kasi binabantayan nila eh. That's the idea. Hindi pa naka, hindi pa nakakita ang langit, hindi pa nakita ng langit na nakialam ang Diyos sa six years. Pero ngayon nakita na nila na sabi nila lagot yung mga lang. Kaya may silence, half an hour. Biro mo ng half an hour nga silence. And I saw the seven angels which stood before God at binigyan sila ng pitong trumpeta. And another angel came. Sabi ko, wag pabayaan nyo na yan, mga angel na yan, because they are part of the event. You do not have to interpret who they are. Wala pangalan yan. Nilagay lang yan sila dyan para na may laman tayo o oh, may event naman na bago kasi may angel naman na dumating. Yan ang messenger eh. Pag may, pag may event na bago, may angel na naman na mag-appear. Uh, mag so he's always associated with the event. Para na ang anghel na nagasama sa event ay hindi mahaluan ng fallen angel. Ayaw ng Panginoon na makialam din sila eh. Kaya kung ang anghel yan ng Panginoon may ginagawa, hindi makakialam yung ano. Kung may ginagawa ang anghel ni Satanas, hindi rin nakikialam ano. Nagira lang sila sa middle doon sa kay Michael sa middle ng uh, war in heaven na yun. Yun lang ang kanilang meeting doon. After that, wala na. Okay. Having a golden censer there was given unto him much incense, that he should offer it with the prayers of all saints upon the golden altar which was before the throne. Okay? niyo yung anghel na yan na nagtatanggap the angel that received uh, this, the incense. And the smoke of the incense which came with the, with the prayers of the saints ascended up before God out of the angel's hand. And the angel took the censer, siya pa rin, nilagyan niya ng fire out of the altar and cast it to the earth. And there were voices and thunderings and lightnings and earthquakes. Hindi ko na yan ginlagay na major na view ng, uh, no, ng Armageddon because thunders and lightnings at earthquakes are always associated with that. So, hindi ko ginawa yan na pang-apat. Ang akin lang nilagay dito ay On your mark, set, blast. For trumpets ka agad. Anong nadali. Hindi hindi binuhos yung pitoy. Sabi ko na nga, na ang Panginoon mag-parusa, uh, mag ano, eh, mag, uh, marunong iyan magdahan-dahan, para na talagang malagay ka talaga sa tinatawag natin na ratchet. Ito muna. Ito hmm. Kaya, apat ka trumpets kaagad ang uh, pinatugtog. No, tingnan nyo yun, no, sunod-sunod. Tapos -sunod. ilagay mo yan sa gitna. Kaya mga kapatid, tayo nga nagturo nito, including me, nga ang tinuro ko na rin yun na atin nakuha sa Bible School, 20 anyos din ang aking turo niyan bago nakita ko oh, ito dito. First trumpet, hail and fire showers the earth. One-third of the trees sa buong mundo nasunog. All grass nasunog. Ah, oh, okay. Ngayon, problema na. Wala na grass sa buong mundo. One-third ang trees kasi hindi pa naubos. Hmm. Tapos, ta-ta-ta, trumpet naman, number two. One-third of the sea that is salt water became blood. One-third lang ha. Kasi sa bayal pa yan, ang natira doon sa bayal, ubusin ng bayal dugo. Ang natira na one-third, ang two-thirds ay bayal ah, ang magtapos niyan. Kaya may, pan, may, ano yan, may katapat yan sa bayal. Una muna ang trumpet, one-third, one-third, one-third. Pagkatapos, dumabas ang bayal, ubus, ubus, ubus na, ubus na. Pagkatapos sa six, battle na ng Armageddon. Third trumpet, one-third of fresh water became bitter and poisonous. Alam mo na kung ano mangyayari niya. So that means one-third of the fish, ng mga sa fresh water fish, ay maapektahan yan. And then fourth trumpet, the sun, moon, and stars are smitten. Ibig sabihin, apektahan ang uh, ilaw. Huh? The sun, the moon, and stars. Pero hindi pa yan matunaw kasi tunawin yan sila after pa ng ano eh. After pa ng millennium. Baguhin lang yan. I-rearrange lang yan sila ng Panginoon. Okay. Now, ngayon, ito mahalaga ito. Ginhiwalay ko ang event number 13. Fifth trumpet lang. Hmm. At tama-tama ito dahil ito yung atin tatalakayin sa ating mid-morning worship service. At umpisahan na lang natin dito, we still have five minutes. And the fifth angel sounded. Hiwalay ito sa one, two, three, four mo na. Kasi, one, two, three, four, sunod-sunod lang yan eh. Wala talaga ng event dyan, kundi ang ano lang. Walang tao na nadamay na na doon. Walang tao na dadamay, Nature lang ang nadamay doon. Ito ngayon ay lumabas at this is a new revelation that has never been taught in the Old Testament or anywhere else in The New Testament until Revelation 9. Kaya kung hindi ka makaabot sa Revelation 9, hindi mo nga malaman na may Abaddon pala eh, na nakatira doon sa bottomless pit. Nobody ever knew that. Hmm. Tapos sabihin mo, magturo ka ng Revelation, eh tapos na yan, paano mo taposin si Abaddon? Nakilala mo ba yan? We did not even know anything about him. Nalaman na lang natin mayroon pala siya at ang itsura niya dyan ay eh, grabe talaga. Monstros sila because ang purpose nila is to torture men on the earth. Hmm. At madaya ito eh, kasi ang iturture nila, yung kasamahan din nila eh, traitor. Hmm. I saw a star fall from heaven unto the earth. Ayan, ang iba naman ay eh, libro para nga ma-identify kung sino na star yun. To him was given the key of the bottomless pit. No. Uh, yung anghel na yan, ang star na yan na naulog sa langit, may dalang asusi. Sino ngayong uh, may karapatan na magbukas ng seal? Doon sa Revelation 5? Diba, the lamb, siya lang makabukas ng seal? Wala, in identify yan. Huwag na lang natin. It's possible na iyan ay binigyan ng Panginoon para buksan ang bottomless pit. Ang ibig sabihin, ang bottomless pit, walang makabukas kung walang susi na ibibigay ang Panginoon. And so he opened the bottomless pit, and there arose a smoke out of the pit, as the smoke of a great furnace, and the sun and the air were darkened by reason of the smoke. Pero ang smoke niyon ay mga demonyo 'yon. Kung nakita natin na ang ano sa, nakita natin doon sa War in Heaven na pagsagupa nila doon ni Michael ay walang lugar dahil sa sigip nila imagine nang lumabas yung mga demonyo doon sa bottomless pit napuno ang uh, air ng uh, smoke katulad nila hmm. puro demonic so these are demons getting out na talagang uh, galing doon we will uh, we will just talk about this after a while tapusin na natin basa ito. And there came out of the smoke locusts upon the earth. At ang locust na yon ay hindi yon mat what, They, they represent demons. And unto them was given power as the scorpions of the earth. Saan ka kakita ng locust na may, na may sting sa buntot? It was commanded them that they should not hurt the grass of the earth. Ito yung locust na hindi magkain ng damo kasi wala na sila kainin ng damo eh. Ang damo wala na. Neither any green thing, neither any tree, but only those men which had not the seal of God in their foreheads. Pag wala seal yung uh, yung ng Panginoon, and to them it was given that they should not kill them. Here again, may limit naman na hindi sila maka uh, ano, hindi sila maka patay. And in those days men shall seek death and shall not find it and shall desire to die and death shall flee from them. Okay, yan na lang tayo kasi we will talk about this timing natin. Ito yung ating uh, mid-morning worship service. And I would like to announce na kumagawa natin ngayon, instead of one hour lang ang ating mid-morning worship service, balikan natin yon. May extend tayo. So, from uh, 10.20, uh, dahil hindi natin na-announce ito, next Sunday, we will begin at 10 o'clock. Sa ngayon, 10.20. Para from 10 o'clock, Makadiritso tayo hanggang 11.30. Then we will have one hour. Kasi we are only, ano eh, we are, we are still on event number 12, 13, 24 ito eh. 24 ka events. And the, the 24 events are longer kasi marami na ang detalye natin sa mga events dito sa dulo. Samantalang dito wala masyado. Okay, let us sing uh, Holy, Holy, Bible Book Divine. Okay pinok Ikaw pray ha, pagkatapos nito. Pagkatapos nito. God of the Fathers, salamat po Panginoon sa panibagong araw na ibinigay po sa amin na kami po yung nakapagsamba po sa inyo at sa oportunidad na binigay niyo po sa amin upang mapag-aral at ma-reveal niya po sa amin ang, uh, ang prophetic book ng Revelation, O oh Lord, na now ay patuloy po namin mapag-aralan po ito, Lord, at na maging handa din po kami, Panginoon, sa inyong pagbabalik muli, O oh Lord sa inyo po na mag-inaalaya kami ang buhay at sa pasalamat sa inyo, Panginoon. Jesus, na may In the power of the Holy Spirit, amen. Okay, good morning. We'll see you at 10.20.